Tumakuho tayo sa pangatlo nating topic, mga boss. Yung kay Amy Marcos. Kay Manang. Manang, eto ka na naman eh. Manang, eto daw ho. Oh. May sinasabi si General Bronner patungkol po doon sa Sonic Boom Sonic Boom ninyo. Mm. Eto kasi yung unang pahayag ni Amy Marcos, mga bossing. Natatakot talaga daw ho siya. Natatakot talaga ako. Habang umiinit ang tensyon sa West Philippine Sea, may nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile o yung sonic boom, sonic boom, mga kababayan. Ang plano, air. Yan ho yan kung hindi nyo pa napapanood. Ang plano, air. At ang plano yung hypersonic missile ay nakatakda na yung 25 na target nila. At mismo pong China, mga kababayan, sinabi nilang wala kaming threat na ginagawa na ganun. Walang ganun. No? So, sa China pa lang, sopla na. Eh, syempre po, masyadong nakakaalarma mga bosing, yung sonic boom ni Amy Marcos, mga kababayan. Naalarma po, pati po ang AFP natin. Ang depensa natin, ano sabi dito ni General Broner? Yung sagot ni Bongo, no, sa kaso o ikinaso sa kanya ni Senator Antonio Trillanes, mga bossing. Okay. So ito po yung sabi ni Senator Antonio Trillanes kung bakit siya nagkaso. Ako po ay nag-file no, ng plunder case laban kay Duterte at Bongo kaugnay sa maamalyang pag-award ng 184 government projects na may halagang 6.6 billion sa mga kumpanya ng tatay at kapatid ni Bongo from 2007 to 2018 siguro po walang ano mga kababayan siguro po walang mga nangyaring bidding ano at sabi nga ng dating um, senador Trillanes kapag ka ginamit mo ang posisyon mo para makinabang sa pera ng taong bayan pasok 'yan sa plunder case mga bossing no kaya po tumungo ang senador doon sa DOJ, ganyang kakapal po yung hawak niyang mga papeles. At mga ebidensya, kaya sabi ko, naku, sandam, Santa Makmak siguro ang ebidensyang hawak ni dating um, Senador Trillanes, mga bossing. Kasi yung mga ganyang mga proyekto, ho, kailangan may mga bidding, dumadaan sa tamang proseso, eh baka dahil, baka, no? Baka dahil nakaupo si Senator Bongo at si si Presidente Rodrigo Duterte din ay nakaupo. Baka nagdesisyon sila na, o oh, sige, rekta na yan. Tayo naman ang malalakas eh. Ano ho? Kaya nakitaan ng butas ng dating senador, mga bossing, hmm, nako, mukhang mesa sabwatan dito ah. Mukhang hindi na naayos ng maayos, mukhang hindi na humanap ng mas mura para doon sa mga proyekto na yon ah. Hindi na ibinidho no? Pwede. Di ba? Pwede. Sabi ni Marcela Mercado pang 63 boss Mark watching from Italy Virginia Martin. Ano naman po ang sagot? Ni Bunggo diyan mga kababayan. Eh syempre ilalabas niyan yung victim card ho mga bossing. Para sa isang simpleng probinsyanong katulad namin. Ayan na po, lumabas na ang pagiging Coco Ma Martin ni Senator Bunggo ho. No, nandiyan na yung wala eh, ganito lang kami. Probinsyano lang kami. At ang aming uh, dignidad ay aming iniingatan. Iniingatan namin ang pangalan namin. O, no, sagot niya, para sa isang simpleng probinsyanong katulad namin ni dating Pangulong Duterte, iniingatan namin ang aming pangalan. Paano? ang dami niyong pinakaharap na mga kaso ngayon ah. Kasama na din, kasama na din yan yung sa ICC ah. Malinis ang aming konsensya dahil mula noon hanggang ngayon mayroon kaming delikadesa, Senator Bongo. Ang tanong diyan, attendant po kaya nila yung mga hearing, mga kababayan. Puntahan kaya nila yung mga pagpapatawag para ipaliwanag yung kanilang sarili sa husgado, mga kababayan. Or, etong mga to din ho, mga bossing, eh mag-aalaki na ano ho, na magtatago. Hindi ho haharapin yung mga reklamo sa kanila. Eh kaya nasasabihan tong mga to na ano eh, eh lalong-lalo na. Si dating senadora Leila De Lima po, mga bossing, ako, inaharap ko yung mga ibinintang nyo sa akin. Kahit alam ko na mahabang panahon ang gugugulin ko sa loob ng kulungan. Eh ngayon, kayo naman, wala ho mga kung ano-anong dahilan yung mga pinagsasasabi nila. Bato, etong sila Bungo. Oh. Sir, sa tagal ni Bungo sa Senado, may naipasa na ba siyang batas? Curious lang. Parang wala akong narinig. Ang alam ko, madami siyang tarpaulin na nakala, nakakalat po mga kababayan. Ang alam ko, madami siyang um, mga lugawan na ipinakalat po, mga kababayan. Hmm. Pero kasi etong etong sagot niya, mga bossing, para sa akin, pabiktim na lang ho ito. Kung baga, parang probinsyano kami, hindi namin magagawain. Hindi naman siguro porkit probinsyano o galing sa probinsya, eh hindi na makakaisip ng mga ganong ano um, ganong mga pagkukuntsabahan. ho? Sabi ni Melinda, Sabino Salvador, probinsyano noon, protector ngayon. Biru hmm. Biruin nyo yun? Ano po? Tapos, mukhang umaasa pa itong mga ito na malukluk ho sa Senado. Mukhang si Senator Bongo ay eh, nag-iisip pa na bumalik sa pagka-senador. Sino na lang ho kaya ang susuporta dito, mga kababayan? Mukhang wala. Joe Carino, shout out sa inyo. No? Nandiyan na yung siguro, akala nila, oh, masyadong maawain ng mga Pilipino eh. Kaya sabihin natin ganito, hindi namin magagawa, hindi magagawa ng isang probinsyano. Yung mga mangulimbat ng salapi, no? sa pondo o sa kaban ng bayan. Ganun lang ba yun? eh makikita naman po niyan mga kababayan. Makikita naman po mga bossing no sa investigasyon ng korte. Yun po ay kung dadaluhan nila. Dadaluhan nila yung mga hearing. O, sabi ni Jordan G, meron siyang nagawa. Ito lang, Republic Act. <laughs> Number 11463, other, otherwise known as Malasakit Set. Ah, kaya pala yan, yan yung paulit-ulit na ibinebelandra. Yan pala yung paulit-ulit na ibinabalandra ni Bongo, no? Sa kanyang mga sinasabi. Oh. Nag-iisa lang. Hanim na taon ha. Oh. So iiwanan ko po sa inyo mga kababayan yung ganitong katanungan. No? sa tingin niyo po ba etong mga to? No? Eh, haharap sa husgado kagaya na lang po noong pagharap ni dating senador Leila de Lima nung siya po ay um, iniimbestigahan. Yun ang katanungan natin diyan mga bossing. At kung totoo po kaya na nagsabwatan itong dalawa na ito para maibigay po yung karamihan ng proyekto ng gobyerno no sa tatay at sa kapatid ni dating senador ah dating senador siguro next year dating senador na tawag natin kay Bongo ano sa tatay at sa kapatid ni senator Bongo mga kababayan ayan i-commento nyo lang po diyan mga boss chief amo sir ngayon po eh ako muna eh magpapaalam sa inyo sa kadahilanan na kailangan naman naming kumita doon sa aming maliit na negosyo okay 158 viewers, huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-subscribe, and i -share. Ito pong ating um, ginagawang mga live stream sa araw-araw. Muli po, ako'y magpapaalam na. Malalim yan, sabi ni Joel Carino. Malalim yan. Maski sa ibang municipality, nangyari yan, palakasan sa mayor para makakuha ng project. Wala ng bidding. Toka-toka na lang. O, toka-toka na. Puro tapang kuno. Wala namang yagbol. Sabi ni mga maite bay sa... Muli, ako'y magpapaalam na. Maraming salamat. O, pahabol. Smart Tweety J. Not likely na mag-show up 'yan sa mga 'yan. Magtatago na rin po 'yan. Eh. Baka 'yun yung style ng mga Duterte boys. Paalam po hanggang sa muli mga kababayan.